Kaibigan, may interesadong tanong ako para sa iyo. Sa tingin mo ba kung si Yahshua or mas kilalang Jesus ay bumisita sa mundo ngayon, ipagdiriwang niya kaya ang Pasko or Christmas? Mangunguna ba siya sa pagpaplano at paghahanda para sa kanyang sariling masalimuot na Christmas party? Gagamitin ba niya ang kanyang kapangyarihan at impluwensya upang lumikha ng isang marilag at kaaya-ayang pagdiriwang sa buong mundo? Sa episode na ito, sasagutin natin ang katanungang ipagdiriwang ba ni Jesus o Yahshua ang Pasko? Halina't samahan niyo po kami sa isa pang nakakagulat na pagdiskubre sa mga katotohanan mula sa Biblia. Para sa karamihan ng mga tao sa mundo, ang Pasko ang pinakamahalagang pista opisyal sa buong taon. Sumisimbolo ito ng pagsasama-sama ng pamilya at mga kaibigan, pagkain at inumin, pagsisimba, pagbibigay ng regalo, pagpapalakas ng negosyo, cash bonus at marami pang iba. Para sa karamihan, ang Pasko ay ang araw na kung saan lahat ay masaya at mapayapa sa kanilang mga tahanan. Kung iisipin mo, sino nga ba ang may ayaw ng Pasko? Ngunit naisip mo ba, ano kaya ang masasabi ni Yahshua tungkol sa Pasko? Siyempre, birthday naman niya, di ba? Kung ganun, sure na sure akong aprobado niya ang araw na to. Pero, totoo nga ba? Totoo nga kayang gusto ni Yahshua ang Pasko? Marahil ang iyong sagot ay magbabago matapos mong panoorin ang 5 dahilan kung bakit hindi ipagdiriwang ni Yahshua ang Pasko. Unang dahilan, si Jesus ay hindi pinanganak sa December 25. Ipagpalagay natin na ikaw ay pinanganak noong July 16. Ngunit ang iyong mga kaibigan, imbes na July 16 i-celebrate yung birthday mo, ay sa January 29, ang parehong araw na kung kailan pinanganak ang iyong kinamumuhiang kaaway. Magugustuhan mo ba ang ginagawa ng iyong mga kaibigan? Sa tingin mo, makikipagdiwang ka kaya kasama ang iyong mga kaibigan upang i-celebrate ang kaarawan ng iyong kaaway at sa araw na hindi mo naman talagang birthday? Kaibigan, nakakalungkot pero iyon ang pakiramdam ni Kristo hinggil sa Pasko. Si Yahshua ay ang katotohanan. Siya ay nanindigan sa katotohanan at walang anuman ang nasa kanya na may bahid ng kasinungalingan. Kaya nga, sabi pa niya sa John 4 verse 24 na kung ikaw ay sasamba sa Ama, dapat sumamba ka sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. At ang totoo, si Yahshua o Jesucristo ay hindi pinanganak noong December 25 o kahit sa anong araw na malapit sa December. Narito ang 4 na patunay. Una, sa Luke 2 verse 1 to 2, mababasa natin ang araw ng kapanganakan ni Yahshua ay naganap sa panahon ng pagbubuwis at census na itinakda ni Caesar Augustus para sa Roman Empire. Ang mga pinuno ng Roma at ang Senado ay magiging hangal kung gagawin nila ang pagbubuwis at census sa buong Roma sa panahon ng taglamig. Pangalawa, sa Luke 2 verse 7, mababasa natin na binalot ng lampin ang sanggol na si Kristo. Kung tunay nga sa panahon ng taglamig pinanganak si Kristo, dapat hindi lang lampin ang ginamit ni Maria, kundi mas makapal pa na damit. Pangatlo, sa Luke 2 verse 7, sinabi rin na walang matutuluyan sila Joseph at Mary. Alam niyo ba kung bakit? Kasi sa panahong iyon, ang mga Jews ay nag-celebrate ng kanilang piyesta tuwing ikapitong buwan na katumbas sa September sa ating kalendaryo. Sinabi sa Luke 2 verse 8 na ang mga pastol ay nasa labas ng bukid sa hating gabi upang alagaan ang kanilang mga tupa. Ito ay isa pang katibayan na ang kapanganakan ni Kristo ay wala sa kalagayan ng taglamig o saan man malapit sa December 25. Ngunit maaari mong sabihin na, what's the big deal? So what? Hindi naman importante ang date, hindi ba? Basta sinasamba natin si Kristo tuwing December 25, yun ay sapat na ang kadahilanan upang i-celebrate ang Christmas. Sa gayon, maniwala ka man o sa hindi, posible na sumamba ka sa Diyos ng walang kabuluhan. Pansinin ang sinabi mismo ni Yahshua sa Matthew 15 verse 8 to 9. Ang paggalang sa akin ng bayang ito ay pakunwari lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Walang kabuluhan ang kanilang pagsamba sapagkat ituturo nilang galing sa Diyos ang kanilang mga utos.
Malinaw na pwede maging in vain o walang kabuluhan ang ating pagsamba kung gagawin natin ito sa kasinungalingan at kamalian. Dagdag pa ng Isaiah 42 verse 8. Ako si Yahweh, yan ang aking pangalan. Walang makakaangkin ng aking karangalan. Ang papuri sa akin, hindi sa Diyos-Diyosan. Ayaw ng Diyos na ibigay natin ang kanyang kaluwalhatian sa iba pang mga Diyos o mga larawang inanyuan. Pangalawang dahilan, ang Pasko ay nagmula sa sinaunang mga pagano. Ang mga kasanayan at tradisyong kaugnay sa Pasko ay nagsimula sa mga 4,000 taon na nakakaraan, bago pa man pinanganak si Yahshua. Ang December 25 ay matagal nang naiugnay sa mga sinaunang paganong pagdiriwang ng Saturnalia, Brumalia, at Dies Natalis Sol Invicti o ang Birth of the Invincible Sun or si Mithra. May isang libro pinamagatang 4,000 Years of Christmas na isinulat ni Dr. Earl W. Count, isang profesor ng anthropology sa Hamilton College sa New York. Sa librong ito, idinokumento niya ang kanyang pagsasaliksik kung paano nagsimula ang Christmas kahit nung panahong hindi pa pinanganak si Yahshua. Ang Brumalia ay ang sinaunang pinagmulan ng Pasko. Heto ang sabi ng Merriam-Webster's Dictionary. Ang Brumalia ay isang paganong festival na ginaganap sa winter solstice kung saan nagmula ang ilang mga tradisyon ng pagdiriwang ng Pasko. Ayon sa The New Schaff-Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge, sa ilalim ng artikulong Christmas, sinabi na ang Pasko ay nanggaling sa paganong selebrasyon ng Brumalia at Saturnalia tuwing December. Dahil sa sobrang popular ang Brumalia at Saturnalia, hindi na nagawang kumpletong tanggalin lahat ng tradisyon mula dito ng Catholic Church. Kaya tinawag na Christmas na lamang ang nasabing paganong pista. Ngayon, alam na nating pagano ang Pasko. Sa tingin mo ba, matutuwa si Yahshua na ginagamit natin ang isang pagganong selebrasyon para siya ay sambahin? Kung ikaw ay magiging tapat sa iyong sarili, ang sagot sa tanong na ito ay hindi. Pangatlong dahilan, ipinagbabawal ng Biblia ang pagsunod sa mga kaugaliang pagano. Pansinin ang Deuteronomy 30 verses 29 to 32. Kapag napalayas na ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tao sa lupaing iyon at kayo na ang nakatira roon, huwag ninyong tutularan ang kasuklam-suklam nilang gawain. Huwag na ninyong alamin pa kung paano sila sumamba sa mga Diyos nila. Baka gayahin pa ninyo ang mga iyon. Huwag ninyong gagawin kay Yahweh ang karumaldumal na gawain nila sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyosan, gaya ng pagsusunog ng kanilang mga anak bilang handog. Sundin ninyong mabuti ang lahat ng inuutos ko sa inyo. Huwag ninyo itong daragdagan ni babawasan. Mangyaring basahin din ang Mark 7 verse 7 to 9. Walang kabuluhan ang kailang pagsamba sapagkat itinuturo nilang galing sa Diyos ang kailang mga utos. Binabaliwala nila ang utos ng Diyos at sinusunod ninyo'y mga tradisyon ng tao. Sinabi pa ni Jesus, ang gagaling ninyo para lamang masunod ang inyong mga tradisyon, pinapawalang bisa ninyo ang utos ng Diyos. Nakakalungkot pero karamihan ng Kristiyano ngayon ay sumusunod sa tradisyon ng tao higit pa sa utos ng Diyos. Alam niyo ba na ang Christmas tree ay nabanggit din sa Biblia? Ngunit hindi para ito ay tularan, pagkos dapat itong ipagbawal. Sinabi sa Jeremiah 10 verse 2 to 4, huwag niyong tutularan ang ginagawa ng ibang mga bansa o mabahala sa nakikitang mga tanda sa kalangitan na labis nilang kinatatakutan. Ang dinodiyos nila ay hindi maaasahan. Isang punong kahoy na pinuto sa gubat, inanyuan ng mga dalubhasang kamay, at pinamulatian ng ginto at pilak. Idinikit at pinakuan upang hindi mabuwal. Hindi ba't ito ay tumutukoy sa Christmas tree? Kung inakala niyo na bago lang ang Christmas tree, ito ay matagal nang ginagawa ng mga pagano. Libo-libong taon nang nakakaraan. Ngunit maaaring magtanong ka, hindi ba't mas magandang ipagdiwang kaarawan ni Jesus kahit na sa maling araw, kesa naman sa hindi natin ito ipagdiwang? Magandang tanong yan na ating sasagutin sa susunod na punto. Ika-4 na dahilan, hindi pinagdidiwang ng mga tunay na Kristiyano ang kailang kaarawan. Sa Biblia, may 2 beses na nabanggit ang pagdiriwang ng birthday. Ito yung birthday ni Paraon
at ni Herodes. Mababasa natin ito sa Genesis 40 verse 20 to 22 at Matthew 14 verses 6 to 11. Sa parehong okasyon, ang selebrasyon nila ay nabahid ng gulo at kamatayan. Kung susuriin mo ng mabuti sa Biblia, walang sino man na tagasunod ng Diyos ang nag-celebrate ng kanilang kaarawan. Ngayon, hindi mali na markahan ng paglipas ng panahon sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa Diyos para sa isa pang taon ng buhay. Hindi masamang pagpasalamat dahil nadugtungan ang ating buhay. Ngunit ang tunay na mga tagapagsunod ng Diyos ay hindi ginagawang big deal ang kanilang birthday upang magdaos ng malaki at grandeng pagdiriwang. Ika-5 punto, si Jesucristo ay buhay na bago pa man siya isinilang. Pansinin ang John 1 verses 1 to 2. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa simula pa'y kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Ang salita or word dito ay tumutukoy kay Yahshua. Makikita natin na sa simula pa lamang, wala pa ang mundo, andyan na si Yahshua. Hindi nagsimula ang buhay niya sa December 25. Mababasa din natin sa Hebrews 7 verse 1 to 3. Itong si Melchizedek ay hari noon sa Salem at pari ng kataas-taasang Diyos. Nang pauwi na si Abraham mula sa pakikipaglaban sa mga haring nilupig niya, sinalubong siya ni Melchizedek at pinagpala. Pagkatapos, ibinigay sa kanya ni Abraham ang ikapu ng lahat na nasamsam niya sa labanan. Ang kahulugan ng pangalan Melchizedek ay hari ng katwiran. At dahil hari siya ng Salem, nangangahulugan na siya'y hari ng kapayapaan. Walang naisulat tungkol sa kanyang ama at ina o maging sa mga ninuno niya. At wala rin naisulat tungkol sa kanyang kapanganakan at kamatayan. Katulad siya ng anak ng Diyos. Ang pagkapari niya ay walang hanggan. Si Melchizedek dito ay tumutukoy kay Jesucristo o Yahshua. Makikita natin na wala siyang pisikal na ama, ina at kahit genealogy. Wala din siyang simula at katapusan. Kaya't makikita natin na tunay siyang namuhay at nag-exist kahit na wala pa tayo. Si Kristo ay kasama ng tinatawag nating Ama. Pareho silang walang simula. Jesus existed from eternity with God the Father. Sa pamamagitan ng pagdiwang ng kanyang kaarawan, isinasawalang bahala natin ang kanyang tunay na kabanalan at tunay na pagkatao. Sa pamamagitan ng 5 puntong ito, napatunayan natin na si Jesucristo o Yahshua mismo ay hindi magdidiwang ng kanyang kaarawan at lalo na ang pagganong selebrasyon ng Christmas. Kung ikaw ay isang tunay na tagasunod ni Yahshua, susundin mo ang mga salita ng Diyos at ang tinig ng iyong tagapagligtas. Si Kristo mismo nagsabi, John 10 verse 27, "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin." Ikaw ba ay isang tunay na tagasunod ni Kristo? Pinapakinggan mo ba ang kanyang tinig? Kilala ka ba ng iyong tagapagligtas bilang isang mapagkumbaba at masunuring tagasunod? Meron ka lamang 2 pagpipilian. Susundin mo ba ang tradisyon ng tao at ipagdiwang ang Christmas? O susundin mo ang Diyos at ang kanyang salita? Ikaw na po ang magpasya. Yun lamang po, ako po si Joshua Infantado ng BiblicalTruths.tv. Nananalangin na naway kayo po ay gabayan ng ating buhay na Diyos sa lahat ng katotohanan.